Turn left at the traffic light. Let's go. Yo. I got a bad feeling about this. When possible, make a U-turn, then take the first right. You have 12 hours and 32 minutes of remaining drive time. Ay, asa ng taon eh. Like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing. Turn left at the traffic light, then take the ramp on the right. Fools won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. Ay, nako. Sirado ang lubang street ng Chevrier Boulevard. Sirado. Kahit saan ako naghanap-hanap para makabalik doon. Dito ako sa Pembina Highway. Mga taga Winnipeg, shout out. Kuy na nagkawala-wala dito sa lugar niyo. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Take the ramp on the right to Route 165 West. In 1.5 kilometers, turn left on Chevrier Boulevard. Bahala na si Batman. 1.6 Chevrier Boulevard. Okay. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall. I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruise the squad. I had to learn how to think with my... Di ko na alam kung saan ako banda sa dito sa Winnipeg. Ito talaga pag tourist ka. to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Today, I will never be the same, cause that's what it takes. Ayos lang. Sanay naman tayo sa mga dito. Mga kaba-kaba, mga tibok-tibok ng puso. Basta safe lang palagi. Safe driving. In 1 kilometer, turn left on Chevrier Boulevard. Turn left daw. Pabor na tayo sa left. Turn left at the traffic light. Yun. In 1.5 kilometers, arrive at 1485 Chevrier Boulevard on the right. Ito na street, pag galing ako doon sa unahan, sarado. Ayos lang. Dapat kita mo sobra diri. Ayan, tara. Arriving at 1485 Chevrier Boulevard on the right. Ayos, dock number 4. Alas 12 pa ang appointment ko. Ngayon, alas 11 pa. Sinabihan na ako na dock number 4. Ayos.
check ko muna. Lamig, tugnawa oy. -1. Ayos, loading na sila. Alright guys, andito na ako finally. Nakarating din. Every time kasi na ako ay dadaan dito sa Winnipeg, ang load ko ay hook up na lang doon sa main yard namin para dalhin ko sa Mississauga. First time nagkataon na ako ay magpa-load pa sa customer, kaya napunta ako dito. Hindi naman nila sinabi na may road closure, na parang may detour. Sinunod ko lang ang routing sa app namin. Si Truck GPS kasi hindi niya na recognize ang mga road closure. Nagtaka ako kanina nung approaching na ako, itong si Google ko hindi na doon ako dinadala sa ito Chevrier Road. Pinaliko niya ako ng mas maaga. Nagduda na ako na may problema to, may unusual, no? Kaya nung pag-approach ko sa Chevrier Road, sinabi doon road close, no left turn. Kaya ako'y napahinto muna, pinigure out ko, tingnan ko yung Google Maps saan ako pwede makaikot. Kaya umikot ako doon sa basta Pembina Highway, tapos Chevrier Road agad, kasi pa westbound lang. So okay lang, may mga ganyan talaga na sitwasyon, no, na road closure, kailangan mong maghanap ng ibang daan. So hindi lang purely driving, no, dapat analytical thinking skills, decision making skills, quick decision making skills. Kaya i-analyze mo. So, salamat. Yun lang. Nandito ako sa Winnipeg. Galing pa ako paload ako from Toronto, pumunta ako ng Georgia, Palmetto, Georgia, and then nag-empty run ako papunta ng Clinton, South Carolina. Nagpa-load ako doon, dinala ko dito sa Winnipeg, pero ang load na yon ay papunta ng Calgary, Alberta. Ibang driver, ibang truck na ang magpatuloy noon. Ako ay pauwi na ng Mississauga. Pangatlong load ko to, pauwi na. Via Canada na ako, Highway 17. Matagal-tagal rin akong hindi nakadaan balik sa Highway 17, kaya excited ako kasi alright, salamat. Shout out sa lahat ng mga nanonood. Sa mga taga Winnipeg, shout out sa inyo. Ito, sa mga Bisaya din sa Winnipeg, no, nagkawala-wala ko diri sa inyong mga dalan. Wala tanay problema kung naa ako sa Toronto, kay sweeto kayo ko dito. Biskan pag ako'y magbuot, di ko mo sunod sa GPS kung sa Toronto lang, pero sa Winnipeg dili ko sweeto. Shout out sa mga lahat ng taga Winnipeg, Manitoba. Oras ngayon ay 11:22. After ako maloaded, ako ay tutuloy na mag-proceed na ako on the way sa pauwi ng Mississauga Terminal. So, keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye. Turn right on Chevrier Boulevard. In 900 meters, turn left on Waverly Street. In 400 meters, turn left on Waverly Street. Turn left at the traffic light. In 2 kilometers, keep left to Bison Drive. You have 12 hours and 15 minutes of remaining drive time. In 1.5 kilometers, keep left to Bison Drive.